Ha? Kuraw, pera mo na. At si masama ang pakiramdam ni Tutoy. Ang takip nito, ate Jen. Takip. Lagay mo nga dyan sa may salamin. Tanggalin. Oh, wala pa ang signal. Ayan guys, good evening po. 1 viewers. Live po muna ako. Ayan, 8 viewers. Shoutout po sa inyong lahat. Good evening. Live po muna ako sa aming bagong channel ni Dagay. Ayan guys, kararating ko lang po galing diet kasi nagbili po ako ng gamot ni Dagay. Kasi nga po, naalala niyo po yung mga vlog ko dati na nagtataka po ako dun sa gamot ni Dagay. Kasi naalala niyo po itong bagay na gamot ni Dagay. Parang Dorobax siya. Minsan dinadala po niya ito. Kasi may pangalan po siya, may pang umaga, pang gabi, kung alin po yung pang umaga niya, pang gabi. Dinadala po niya ito kapag natutulog doon kalamadil. Kasi nangangalaglag. Kaya nagtaka po ako sa gamot niya doon sa isa na biglang umunti. Kaya ngayon po, kararating ko lang galing diet. Nagbili po ako ng gamot ni Dagay. 30 piraso, Clozapine. Ayan, alam niyo po, ang ulan nga po sa diet. Maulan. Basa-basa kami. At nagpa-service na nga lang po. Shoutout po kay Amer Tina Ramirez. Ayan, shoutout. At syempre guys, ayan, masama po ang pakiramdam ni Dagay. May lagnat din. Pinahilot ko nga po kanina. Kaya wala po akong upload ngayon. Iniwan ko nga lang po yung mga bata kay Dagay. Kahit may trangkaso din si Dagay. Ayan, ipapahinga na po si Dagay. Natutulog na siya. At syempre si Tutoy, masama din po ang pakiramdam. Hinahapo. Kaya yung may nebulizer po ako na nakahanda. Ayan guys, so yung nebulizer. Kasaksak pa. Kasi hinahapo po si Tutoy. Ayan. Hinahapo po yan. Inuubo. Si Rona, ganun din po. Pinahilot ko naman kay Lola. Bago po ako umalis, nagbili ng gamot ni Dagay. Opo, may sakit. May sakit po si Tutoy, saka si Dagay. Natutulog na po si Dagay. Kasi masama din po ang pakiramdam. Pero uminom na po ng gamot si Dagay. Pinainom ko na po ng BioPlus at saka nagpahilot na rin po siya kay Lola. Kanina pong umaga, sinamahan ko nga po na magpahilot tong 3. Ayan, shoutout po sa 18 viewers. Live po muna ako kasi wala po akong pang-upload ngayon. Ayan, thank you po sa mga nanonood sa bawat vlog po namin. Salamat pong marami kasi ang inaantay ko na lang po guys ay yung watch hour po kasi malapit na pong mag 4K watch hour na po ang aming yung inaantay para ma-monetize. 3K na yata po, 3K watch hour na. 1K na lang po. 1K watch hour na lang. Thank you po sa lahat ng viewers at saka sa mga nag-subscribe po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan.
Kaso lang nga, pinoproblema ko po ay yung TIN ID po. TIN ID, wala po akong TIN ID number. Kasi nung nakaraan po na yung YouTube ko nung nakaraan na bura, ang ginamit ko po doon TIN ID ay sa iba. Inaprobahan naman po. Ewan ko lang po ngayon, baka hindi na po maprobahan na kung iba ang gamitin kong TIN ID. Baka kailangan ay pangalan ko pa din. Kaya malamig ang panahon kaya nagiging sakitin sila. Kaya nga po init at ulan. Sa dait nga po grabe ang ulan. Tapos dito po sa mainit. Kaya ang panahon po ay init at ulan. Kaya siguro nagkakaganyan po yung mga bata. Pati nga po si Dagay yan. Sama ang pakiramdam. Gabi na nga po ako nakauwi ngayong gabi. Pagdating ko nga po dito. Ayan, pinauusukan ni Dagay si Tutoy. Tinuruan ko naman po si Dagay bago ako umalis. Sabi ko ay kapag pausukan na lang niya at saka painumin ng lagundi na pang-ubo. Kasi mga inuubo. Ikaw, Rona, nag-inom ka na ng gamot? Ayan o, kumusta yung program? Nasaan pala yung Vicks? Kuha mo yung Vicks dun o. At lalangidang kita. Nakuha mo. Andun o, nakapatong dun. Bakit wala ka pa ring ID? Si Saray, may ID po ako, may national ID po ako, may voters ID. Kaso, iba po kasi ang hinahanap ng, kahit sa Facebook mambaga po, ang hinahanap po kapag ikaw po yung mag-fill up, kailangan po ay TIN ID. TIN ID po ang hinahanap po nila. Hindi po pwede ang ibang ID kasi yung TIN ID po hinahanap nila. Pwede ka nga dito. Yun lang po ang wala po sa akin, yung TIN ID. Pero yung ibang mga ID po, meron. Dito pa naman po sa amin, sa Kapalungga, wala po ditong applyan ng mga ID. Kailangan pupunta ka Pandait o kaya Talisay, Labo. Dito po sa Kapalungga, wala. Wala po dito. So, talagang mamamasahe ka pa. Apply niya. Dito. Mga inuubo po yung mga bata. Kaya gusto ko nga pong makapag-apply dyan sa ating ID na yan kasi hindi ko po alam kung ilang linggo din bago ma-aprobahan or magkaroon ng TIN ID. Kuha ka sa ng TIN ID. Kaya nga po sa po, sabi sa akin ni Kuya Bentiboy ay sa Talisay daw po. Sa Talisay may mga ubo sila. Opo, may mga ubo po. Ate Big Florida sa Kamoto Mix Vlog. Shoutout po si Ate Big. Si Ate Big yan. Mga inuubo po sila. Si Tutoy pa naman po pag inuubo kaya kasama na pong hapo. Kaya lagi pong nakaabang ng nebulizer niya at saka binibilhan ko na lang po ng pampausok. Tapos ito, big silot-hilot. Ayun, shoutout po. Lily Hobilia. Hi po. Shoutout po. Good evening po. 42 viewers. Lamig po kasi ng panahon, lalo na po ng mga nakaraang araw. Walang tigil ang ulan, halos nagbaha-baha na nga po dun sa kabilang bahay. Tiyan mo. Ikaw, bebe, yung tiyan mo, baka tulog natin dyan si Dagay? Tulog na. Dali ko. Hintay na mo. Yung tiyan mo, Rona, halika. Lalagyan ko ng Vicks. Ang laki pa rin yung tiyan mo, Rona. May bulati ka pa yata. Hindi na nasakit tiyan mo? Hmm? Hindi. Ay na.
Ayun, shoutout po sa mga viewers na nandito. Judy Pora, hello po. Ate Judy. Good evening po sa inyong lahat. Ate Jocelyn, shoutout po. Ate Lendy. CJ Adre. Ate Amelita, shoutout po. Ayan. At Ate Analisa Balansa, welcome back Dagay and Grace. Ayan po guys. Thank you po Ate Analisa. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Good evening. Rowena, Ate Rowena. Hello Grace and Dagay. Tulog na po si Dagay eh. Tahimik si Tutoy ah. Hinahapo po si Tutoy. Kaya tahimik. May ano po, may ubo. At saka may hapo. Ate Marita Kandog, Dagay. Painumin mo sila na ginger na lagyan ng dugos. Ano bang dugos sa Tagalog? Ano pong dugos? Ano po yung dugos na yun? Painumin ng baka yung salabat po ito. Salabat. Gary Golong, laban lang Ate Grace. Para sa nang God bless you. Pamili mo ingat kayo palagi. Salamat po Kuya Gary Golong. Shoutout po sa inyo. Ate Lendy, uso yan Grace. Pagaling kayo. Kaya nga po, sabay-sabay po silang tatlo. Si Dagay, si Tutoy, tsaka si Rona. Naigiging nga po si Ron at hindi man po masyado. Inuubo lang po siya. Ito si Tutoy kasi may sinat-sinat, tas may ubo pa, tas hinahapo pa. Si Dagay naman po may lagnat lang. Eh may sipon din po pala si Dagay. Lagyan natin yung ulog. Ulogin natin. Iniwan ko nga lang po itong mga bata kay Dagay kanina. Pero nandito po si Ate Jet. Pili nga po ako ng ng gamot ni Dagay kasi naalala niyo po nung taka nga po ko dun sa gamot ni Dagay kasi nung doon po siya natutulog kalamatil ay siguro na napapatapon yung gamot niya, natataktak, hindi niya namamalayan. Yun, nung tingnan ko yung gamutan niya, kakaunti na yung isa. Ngayon, talagang siguro 2 piraso na lang yung gamot niya ngayon. Kaya talagang nakabili po talaga ako ng gamot ngayon. Nadating pa lang po ako, nagpadait po ako para makabili ng gamot ni Dagay. Yung isang gamot lang naman po yun. Yung isang gamot. At yung 2 gamot naman, meron pa naman po si Dagay. Ate Marieta Kandog, salamat po. Kami po dito sa Iligan, ganyan po. Yung sa labat pala yun. Ay, mahalang naman po yun. Hindi po yun nainom itong mga bata. Yung sa labat. Ate Jing, kuha ka nga kumot dyan. Ang sasapinan ko ditong kutsin. Ayan guys, dito po kami natutulog ng mga bata. Dito po kami natutulog ng mga bata. Lalatagan lang po ng Kasi doon po sa kwarto, lampaw po ang paa po namin doon. Kaya dito na lang po kami sa sala. Hindi ito. Kurahaw, alis nga dyan at lalatagan ko muna ng kumot at magdudumi itong tiyon. Kurahaw, saan ka baka matulog Kurahaw? Doon sa loob. Doon ka na sa loob at hindi na tayo kasya dito. Ayun ni Ate Eden. Paling mama ba? Ha? Ha?
lagyan ng tugos para matamis. Ay, yung tugos po ay yan yung binibili. Siguro po yan sa simbahan. Yung tugos. Yung pong ginagawang kwinta sa sanggol, saka porcelas. Yung po ang tawag po nandito sa amin ay tugos. Mabango po siya. Siguro yun po yung sinasabi niyo po. Clips, sure pa. Ano po yun? Sure pa. Kaya nga po, si Ate Florida sa Kamoto Mix Vlog, si Ate Vic Ali po ito. Para alis nga dyan. Daratagan ko lang ito eh. Hatakin mo dyan ito. Hatakin mo dyan sa mga. Ay, gak kang ito eh. Ay, ganyan lang. Ito pa sa kabila. Kasi akin na yung isang kumot na yun. Ang palot. Palot niya ka. Ate yan, wala nang ibang kumot yan. Akin na. Alis dyan ko lang. Hindi. Hindi po yan ang tugos sa amin. Yung honey po. Ay! Yung honey pulot. Pulot po dito sa amin. Wala pong pulot dito sa amin. Wala pong honey. Kasi nagkakaroon lang po ng honey dito yung pagtag-init. Nangunguha din po yan si Papa ng honey. Yung ano ng bubuyog. Nagpupuhag din po si Papa niya. Kaya pag si Papa nakakakuha ng ganyang honey sa bundok, nangihingi ako kasi binibenta ni Papa yung honey na yun. Wala po dito yun, honey. Pag hindi po siya sa daip siguro. Alis yan. Alis. Kuraw. Talagyan mo ng supot eh. Ano mo kuraw dun sa kabila. Dito, yan. Mapalit nga yung kumot. Alin? Kaya may iiyan din yung tutuyo. Ay, nibibit. Kaya nga sinasapan na natin. Mabisa po yan. Kaya nga po gamot nga po yun yung honey. Ate Net OFW Vlog, shoutout sa inyong lahat. Jante Grace, watching always sa mga vlog nyo from Qatar. Ayan, salamat po sa panonood. Ate Net OFW Vlog, Gary Gulong sa full baby. Anak ko, yun lang gamot niya pag may sipon at ubo. Pinakatas ko ang dahon ng malunggay. Ay, pag malunggay po, wala na pong dahon ng malunggay dito, gawa ng bagyo. Kaya nga po, pag nagtitinula po kami, walang makuha pong malunggay. Wala pong malunggay na ito sa amin. Kumbaga po, nasupling pa lang. May malunggay po kami tanim doon sa kabilang bahay. Wala nang pong dahon. Ate Net OFW Vlog, always namin pinapanood yung vlog nyo sa TV doon sa luma nyo, kaso wala na pala mabuti at gumawa ka ulit ng bago. Kaya nga po gumawa po ako kasi para sa mga anak ko po.
At hindi ko naman po akalain na ganun mangyari. Kawawa mga bata pag may sakit. Kaya nga pinausukan ko na po ito. Saka pinainom ko na po ng gamot. Natulog ka na? Ay, ka na? Rona, kuha ka ng unan doon. Ang kulang itong unan na ito. Naiga ka na? Kuha ka pang unan, Rona. Kulang ito, oh. Dapat mataas ang unan ni Tutoy. Yung malalaking unan dyan. Laban ng grace. At samahan mo din yan ng prayers. Opo, kaya nga po. Hello, Rona. Sabi ni Ate Judy Poras, ayan. 39 viewers, shout out po. Akin na, ang unan. Magpapahatid nga po si Ate Ajan ngayon sa bahay nila. Sabi ko po ay bukas na lang umuwi kasi gabi na. Ngayon lang po yan matulog si Ate Ajan dito. Bibe, nag-inom na kayo ng lagundi? Ikaw? Nag-inom ka na? Si Tutoy? Hindi ito. Nasa ibang... Ay, naroon pala, oh. Napanood kasi namin vlog ni Mr. Binti Boy. Opo. Kay Kuya Binti Boy. Pasalamat nga po akong marami kay Kuya Binti Boy. Kasi pumunta siya dito. Binisita kami. Sabi nga po ni Kuya Binti Boy, pasensya na daw doon sa naibigay sa amin. Sabi ko Kuya Binti Boy, kahit hindi naman po siya magbigay. Ang mahalaga ay yung ma-promote lang po yung channel namin kasi yung ginawa niyang pag-promote sa channel po namin ay malaking bagay po yun sa amin. Malaking bagay po yun sa akin kasi itong YouTube po na pinopromote niya ay matagal po namin pakikinabangan. Kaya malaking tulong po yung ginawa sa amin ni Kuya Binti Boy. Kaya sabi ko kay Binti Boy, malaking bagay yung naibigay na tulong sa akin ni Kuya Binti Boy kasi pumunta siya dito para i-promote yung channel namin. Kaya sobra ako nagpapasalamat po kay Kuya Binti Boy. Ang bilis na paglaki ng subscriber mo, Grace. Kaya nga po. At saka na lang po, konti na lang po ang inaantay kong watch hour. 1K na lang po kasi 3K na po 3K na po ang watch hour na 4K lang po ang inaantay para ma-monetize. Saka 1K subscriber ay 2K na po yung subscriber. Mabait yon si Binti Boy, grabe. Opo, mabait po si Kuya Binti Boy. Nung nagbigay nga po siya ng pera pa sa amin, sabi ko nga po wag na kasi alam ko naman po na na mahirap pong maging charity vlogger. Alam ko po yan, yung sinasahod mo sa YouTube hindi nasapat yung ibibigay mo sa tao. Tapos yung sahod mo hindi naman halos hindi magkasya sa pang charity mo. Kaya naintindihan ko si Kuya Binti Boy. Sabi ko kay Binti Boy wag na, pero pinilit niya pa rin na ibigay sa akin yung na may panggastos. Tapos sabi ko kay Binti Boy, okay na yung may promote channel namin, malaking bagay na yun. Matagal namin pakikinabangan itong YouTube namin. Kaya nagpapasalamat ako kay Kuya Binti Boy. At syempre kay Kuya RP Max Vlog kasi nandyan din po siya. Tinutulungan po niya ako sa channel ko kapag ganito ang nangyayari.
Oo, mabilis lang yan kasi malaki naman ang Kalingap, madaming Kalingap guys. Kaya nga po, madami na pong vlogger ang Kalingap. Kaya nga po pag nagla-live po si Kuya July, pero minsan hindi nga po ako nakakaabot ng live ni Kuya July, lalo na kung may gawa ako o kaya may pinupuntahan. Pero minsan naaabutan ko naman live ni Kuya July, nagko-comment ako, napa-shoutout yung channel namin. Yan, nababasa naman po ni Kuya July, at saka yun, inaano rin, pinapromote din. Wala ako pinapalampas sa vlog mo at live mo, Ate Grace. Ayan, dahil yan lang maitutulong ko dahil pareho lang tayo naghihirap. Kaya nga po, malaking bagay po yun. Yung panonood po nyo lagi. Sa bawat vlog po namin ni Dagay. Ikaw rin na, baka inaanto ka na, higa ka na. Sige, ito, tulog mo. Higa ka na? Higa na dito. Higa na, sige na. Ay, kumot. Ay, kuha mo ng kumot si Tutoy. Doon na, dali na. Gusto mo ng kumot si Tutoy. O, yan na. Sige na, higa na. Higa na, Tutoy. Ayan, kumot na. Enggak. Baka makagat ng aso. Baka makagat yung dumadaan. Nakataling aso, Rona, hindi. May sarado ko na lang yung gate. Atunet OFW vlog, lagi ka lang mag-upload, Grace, at mag-live para maka-ads ka na agad. Kaya nga po. Pero pag yung ginagamit ko pong cellphone ni Dagay, pinapanood ko po yung vlog ko, may ads siya. May ads. Higa ka lang dyan. Wait lang, mailang ako. Ikaw ko rahado ka na matulog sa amin. Sa taas. Ay, kuraha, pahiram mo muna nga yan. Yes. Yes, may ads yung ibang vlog mo, Grace. Napapanood ko. Kaya nga po, may ads siya. Pero hindi pa naman po monetize. Hindi ko nga po alam, hindi pa naman po monetize itong channel, pero may ads na siya. Nilalagyan na po ni YT ng ng ads siguro. Dito sa TV namin wala pa pang ads eh. Lahat kasi ng mga vlog na karamihan namin pinapanood sa TV, hindi kami nag-skip ng ads para makatulog. Siguro po sa TV. Sa cellphone po, may ads. Yung iba lang. Siguro. Kasi nung ginamit ko yung cellphone ni Dagay, may ads siya. May ads. Joel Skin. Shout out po Kuya Joel. Ikaw rin na, tulog ka na. Ay, dito ka mahiga? Asan panlatag?
Kuha ka natin. Kuhaan kita? Ako na makuha. Dahil, ito kita. Garang sa ito, duduk ko na lang. Kasi, unan mo. Eh, nag-ano pa ako eh. Ano nga? Diyan ka na muna. Ganun. Basta laban lang, risk. The prayers. Kaya nga po. Inaantok na si Rona. Opo, inaantok na po. Ay po, inilatagan ko na. Kasi gusto niya dito sa bangko. Ayaw niya doon sa loob. Kahit na walang laman yung isang higaan. Ayaw niya. Gusto po kasi nila, nung mga bata, sigbay-sigbay kami, si Tutoy at si Rona. Hindi po yan maghihiwalay sa akin. Si Kurahaw, dun po sa loob natutulog, saka si Dagay. Pero ito si Rona at saka si Tutoy, ayaw po nila na mahiwalay sa akin. At Beatrice Marquez, shoutout po. Kuya Bong Parides, hello, and Baras Rizal, ayun, shoutout po kay Kuya Bong Paredes. Ate Jocelyn de Mesa, shoutout po. Iyan lang din ang magagawa kong tulong, yung no skip ads, Grace. Salamat po Ate Jocelyn de Mesa. Gary Golong, gandang bata si Rona. Ingatan mo yan, Grace. Dalawa mong babae. Palagi lang tayo mag-pray at magpasalamat sa lahat ng nilaya natin nalatanggap sa araw-araw. Kaya nga po. Kanina nga po bago ako bumili ng gamot, nagdaan po ako dun sa nagtuturok ng baboy po namin. Ay gabi na po ako dumating ngayon. Kasi pangatlong araw po ngayon, araw ng Martes, dapat tuturokan na yung baboy. Hindi ko po alam kung naturokan na po yung baboy namin. Yung mga biik kasi pag bagong anak baga po yung baboy ay pinatuturokan. Kaya yun, bukas ko na lang po aalamin kung naturokan na. At sabi ng technician ay pupunta na lang sila doon. Tapos sunod naman po, siguro mga 1 linggo, kakapunin naman po yung mga biik. Alos isa lang po yung babae. Puro lalaki, kaya lahat ay kapun. Net OFW vlog, Sir Bong, taga Baras Rizal ka po. Asawa ko po, taga Tanay Rizal. Dun kami sa Di Castro. Ayan, taga Tanay Rizal pala. Tanay Rizal. Nagtrabaho din pa ako dyan sa Tanay Rizal at saka sa Taytay Rizal. Sa Taytay Rizal po kasi ang trabaho ko ay mananahi. Tatahi po ako ng damit. May mumu. Boy Honesty, shoutout po. Ate Jody Boras, shoutout po. Good evening. Ayan, 40 viewers. Ayan, Odyssey. Shoutout po kay Odyssey. Hi. Good evening din po. Ano? Nakita ka ni Kuya, inulit-ulit niya.
Saan? Tinitingnan kaya tapos tingin siya dito kung magkamukha kayo. Live? Ito. Nasaan? Oh. Ganyan ako, tutoy. Oo. Hmm. Ate Jocelyn Di Mesa. Marunong ka pala manhay, Grace. Maganda din pagkakitaan yan. Opo man. Marunong po akong manahi kasi yung tahian po na pinasukan ko. Pero yung ano po, yung pagbuo lang. Halimbawa ito, t-shirt. Bubuuhin. Pero mabagal po ako sa ganito. Naglalagay po ng sa leeg. Kasi ang talaga pong hawak ko ay yung bubuuhin tong damit. Kasi sa Taytay Rizal po, kanya-kanyang hawak ay kung sa buuhan ka, kung ikaw ay sa ano yun, ang tawag na, limutan ko na. Kumbaga may kanya-kanyang ano. Sa yung pagtupi ng ganito, marunong naman na po ako ng ganun. Nagtatahi din pa ako ng ganun. Pero yung ibang mga damit po na yung ano, yung mahirap siguro, hindi ko pa alam yun. Kasi ang tinatahi po namin mga pajama, short, paglalagay ng garter. Marunong pa ako niyan. Short, t-shirt, pajama, jacket, yan po mga tinatahi namin. Sando, ganun. Pero yung katulad po ng iba na parang may katulad ng bestida, hindi kami tatahi pa niyan. Ate Marita Ramos, shoutout pong magandang gabi, Grace, and sa pamilya mo. Good evening din po, Ate Marita. Kaya nga po, babalik ako sa tahian para manahi. Mapagod lang po pag sa tahian kasi maghapon ka nga po. Minsan na hating gabi, manahi ka pa pag rush talaga yung gawa mo. Masakit sa likod ng kauupo. Sa tahian po, sarili pagkain. Doon nga po nag-aral si Dagay ng grade 1. Kasi sinama ko po sa trabaho si Dagay noon. Ako po ay nananahi. Kasi naghiwalay nga po kami nung tatay ni Dagay noon. Kaya kasama ko po yan sa trabaho. Eh halos wala po akong kinikita na rin kasi yung pagkain namin mag-ina, napasok pa si Dagay. Tapos nagpapadala pa ako kala nanay kasi nga ni si Kurahaw, naiwan ko kala nanay. Halos wala rin po talaga na naiipon, kulang-kulang. Tapos yung kananahi mo, minsan ang tahi mo may salapi, may 25 centavos, may piso. Depende sa tatahiin mo. Ganun po ang presyo noon. May salapi, may 25 pesos, may 75 centavos. May ados naman. Ang pinakamalaking kita na yung 5 piso. Lagi ako nanonood sa vlog mo, Blaze. Salamat po, Ate Marita Ramos. Salamat po sa mga viewers na nandito. Ayan si Rona, natutulog na. Baliktad na. Tulog ka na, Rona? Tulog ka na. Ito naman po yung dalawa kong bata. O, ba't ayaw mo magkumot, Tutoy? Akala ko magkukumot ka. Ha? Ayaw mo? Ayaw magkumot si Tutoy. Ate Jocelyn De Mesa, mura pala ang pasahod noon pero mura pa din naman ang mga bilhin. Opo. Meron nga po na syempre hindi po libre ang pagkain. Nabili po ako ng yung fried chicken na ulam namin, yung kasya. 13 pesos lang yung fried chicken. Malaki na yun. 13 pesos. Ngayon wala nang 13 pesos na isang palang na fried chicken.
Ganun lang pong inuulam namin ni Dagay, tig-isa kami. 13 pesos. Tig-isa kami, edi 26 pesos. May ulam na kami. Tapos, kanin na lang. Nagsasaing naman po kami ni Dagay. Kasi lahat po ng mananahi, nag-aambag na lang sa bigas. Tas, bahala, kanya-kanyang ulam na lang. Kasi lahat po kami magkakasamang mananahi. Magsasaing na lang. Hello po, PB Sweet. Shoutout po. Kuya Mario Davis. Ayan, hello po, Kuya Mario. Ayan si Kuya Mario. Si Kuya Mario. Ayan. Thank you po, Kuya Mario. At kay Ate Nora po. Meron pang 13 pesos ngayon, Grace, na manok. Pero, liig na lang yun. Wala po ditong 13 na liig. Ano na po dito, 15. 15 na po ang liig, maliit pa. Puro arena. Good evening, Ate Grace. Good evening din po, PBC. Tulog na po si Rona. Si Dagay tulog na rin. 9:27 na pala ng gabi. Itong dalawang tulog na rin pala si Tutoy. Tulog na rin. Si Kurao na lang gising. I-charge mo na nga yung cellphone mo ngayon, Kurao. Ayan, shoutout po sa 33 viewers. Dubat na yun, ilang percent na lang yan. Ha? May pasok pa pala bukas, matulog ka na. May pasok pa. I-charge mo na yan. Nalilimutan mo, may pasok pa. Ay dito sa amin, Grace, meron pa naman 15 ay malaki na ang leeg na buo na fried chicken ay 280. Ay dito po ang buo ay 320. 320 po ang buo dito. Yung fried chicken po na buo siya. 320 po dito. Para ka pong nagbili ng ng hilaw. Ay hindi. Mura lang pala yung hilaw. Yata magkano yung hilaw. Limot ko na. Basta sa luto po yun. Sa luto. Yung fried chicken na buo. Mahal naman po. Sa amin, 180. Mura nga po dyan sa inyo. 180 lang. Dito po, mahal. Wala po ditong 180 na manok. Siguro, babawasan para maging 180. Siguro po, kaya mahal dito kasi sulok na po ito ay. Sulok na po ng probinsya. Kaya nga po na ito ay parang kumbaga ay sulok ng maigi. Kaya mahal ang bilihin. Kaya nga po pag hindi na nakakapunta sila Kalingap at malayo nga po dito. Ate Maria Lynn Amper, good evening po. Boy Honesty, lalabas ang tiyanak. Ulo. Tiyanak. Ate Jocelyn de Mesa, pag hilaw nga ay 180, 1 kilo na manok. Taga saan po kayo? Bicol po, Kapalungga. Ate Marialyn Amper, salamat po, Ate Marialyn. Silent viewers lang po. Ayun, salamat po sa mga viewers na nandito, 42 viewers. Salamat po sa inyong lahat.
At syempre sa mga sponsor po ni Dagay, maraming salamat po. Claudine Carido, shout out po. Boy Honesty, nakasilip ang demonyo. Ano po ba yung mga comment nyo po? Boy Honesty. Kanina, ah, taga saan po kayo? Boy Honesty. Claudine Carido. Ayun, hindi ko po naintindihan. Ano po nyo? Comment. Silipin ko lang po yung mga bata. Tulog na. Tulog na si Dagay. Tulog na po siya. Si Ate Jen doon sa loob. Saka si Kurahaw. Hoy Kurahaw ha, may pasok bukas sabi ko. Nakainom naman na po ng gamot si Dagay. Ayan guys. 47 minutes na rin pa ako nag-live. Nag-live. Ate Maria Lynn Amper ay tulog na pala si Dagay. Opo, tulog na po kasi masama po ang pakiramdam po niyan. Nag-inom na po ng gamot. Nag-inom naman na. Tsaka nagpahilot kanina. Gawa po siguro ng ulan. Ulan init. Umaatake na naman ang pagkamaawain ko. Grace, gustong gusto kitang tulungan sa financial. Kaso talagang sa ngayon short ang aking budget. Kaya pasensya ka muna. Salamat po Ate Jocelyn. Saka malaking tulong din naman po yung ginagawa nyo sa amin. Yung panonood. Ayan. Malaking tulong po yan. Kasi dahil po sa panonood po ninyo, mamonetize po yung channel po namin. Malapit na. Asikasuhin ko yung tin ID ko para tuloy-tuloy at bumalik sa dati. At ngayong buwan po talaga wala na. Hindi ko po alam kung sabi po kasi ni Kuya Bente Boy, pag na-monetize, mag-aantay pa ng 3 months bago makasweldo. Ganun daw. Kapag na-monetize na. Pero malapit na pong ma-monetize kasi 1K watts hour na lang inaantay ko. Kasi 3K na po 3K watts hour na. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat ng mga viewers. And 46 viewers. Mabilis lang naman kumuha ng 10 degrees kaya habang maaga pa ay kumuha ka na agad. Kaya nga, ilang araw po kaya bago makakuha. Ang kailangan ko lang naman po yung number lang. Pwede kaya yun po yung makakuha agad-agad ng number. Kasi dito po sa amin walang applyan pag hindi ka pupunta na dait o kaya ay sa Talisay. Sabi nga ni Kevin Tiboy, kung ako'y pupunta ng dait, daan ako ng Talisay, doon ako mag-apply. Kaso, kanina naman, anong oras na po akong malis dito, tanghali na, at nagbili nga po ako ng gamot ni Dagay. Yung isang gamot lang naman po. At yun ang, kung bakit at nakulangan ng gamot si Dagay, nangangalaglag po siguro pag napunta doon kala nanay. O, doon kala Madil pala.
Doon po ako nakakuha ng gamot na nangangalak. Pinulot ko nga po ay gamot ni Dagay pala. Kaya nagkulang-kulang ang gamot ni Dagay. Kaya ngayon nagpunta po ako ng Dait para bumili ng karagdagang gamot ni Dagay na isa. Yung dalawa naman po meron pa. Ate Lynn Milyar, God bless you, Dagay and family. Ayan, si Ate Lynn. Ayan. Tulog na po si Dagay, Ate Lynn. Masama po ang pakiramdam. Isang araw lang at madali lang. Isang araw lang po. Kasi ang kailangan ko lang naman po yung number Number lang. Nung tin ID. Yung sa akin, Grace, noon parang isang araw lang. Isang araw lang pala. Pero, babalik-balik pa yata ako nun. Balik-balik. Kasi apply ka tapos balik ka sa isang araw. Ate Maria Pipay Suelo, shout out po. Shout out po. Ayan, 54 viewers. Alam niyo po, mas marami po yung viewers ko ngayon sa channel na to kumpara doon sa nawalang channel. Thank you po sa inyo. Thank you po talaga sa inyo po mga viewers. At syempre kay Kuya Benteboy. Kay Kuya RP. Syempre, sa lahat po ng kalingap. Ayan, naandyan din po ko sila palagi. Kasi kung hindi naman po dahil sa kanila, wala po kaming ganito. Dapat maagap ka para makuha mo ang isang araw lang. Ibig sabihin kapag nag-apply ka ngayong maga, makukuha nyo din po ng gantong araw. Makukuha din po pala. Aantayin lang. Pero kung maraming pila, matatagalan. Tapos kung sabihin sa'yo, nasubukan ko na pong mag-apply ay nung nakaraan. Kasi nga po namang problema ako sa tin ID niyan. Buti na lang po at naaprubahan ni YT yung ibang tin ID. Nag-apply na din po ako sa tin ID sa Talisa yata po yun o sa Dait. Tapos pinabalik-balik ako kasi up down nila. Kumbaga ay nasunog daw yung opisina ng parang yun po ang pagkakasabi sa akin. Bumalik daw ako sa pitsang ganyan na hindi na po ako nakabalik. Tapos hanggang tinry po yung tin ID ng ibang tao. Inaprubahan po ni YT. Kaya hindi na po ako nakapag-apply. Nag-apply po sana ako sa tin ID. Kaso nga lang po ay pinabalik pa ako. Hindi na po ako nakabalik kasi ilan linggo pa na yung binigay na pizza sa akin na ako'y pinababalik. Hindi ko lang din alam kung same ang patakaran ng BIR. Yun nga po, iba-ibang minsan pinababalik-balik ka pa. Iba-iba. Ate Mars channel, good evening Grace. Lagi ako nakasubaybay sa inyo mula pa nung na-vlog kayo ni Kalinga Prab. Salamat po Ate Mars channel. Salamat po. Josephine Ramos, mahaba ang pila January ngayon. Renewhan ng lahat ng business sa Dait. Sigurado matatagalan ka, mahina pa ang net nila. Yun nga po eh. Yun nga po ang kapag pila pa matagal. Tapos pababalikin ka pa. Ilang oras ang biyahe mula Kapalungga hanggang Dait. Kapag sa bus po 3 oras bus. Pag mag-ban ka naman po 2 oras lang. Kasi sa bus naman po patigil-tigil. Kaya inaabot 3 oras. Papunta lang po yun dun. Pero yung pabalik pa 3 oras na naman.
Kaya nga po minsan pag nagpapacheck up kami ni Dagay, inaagapan po namin. Alis kami dito ng ng maga. Tapos syempre pagdating namin ng dait, sakay kami ng alas 6, 7, 6, 7, 8. 8 nasa ano na kami, dait. Tapos syempre pagdating namin doon, wala pa si Doktora Esquadra, iantay namin hanggang tanghali. Naantay namin, pag kami nagpa-check up, edi abutin kami tanghali, tapos kakain na muna kami. Tapos nung ka-check up na si Dagay, sakay na naman kami, alauna, alas 2, alas 3, nandito na kami. Minsan, kung kami nagagala pa sa SM, alauna, hindi pa kami nakakasakay kasi nagala-gala sa SM, ganun. Kaya, maano din po, maiksi ang oras ng namin. Kaya minsan, hindi na po talaga kami nakakadaan kay Kalinga Prab kasi dalian. At bihira man baga makapunta baga po ng dait. Kaya, gusto ni Dagay pupunta sa SM, magtingin-tingin lang. Opo, malayo po, malayo. Kaya nga po sila Kalinga Prab ay bihira po magpunta dito kasi malayo-layo nga po. Sulok po ang Kapalungga. Kaya nga po kapag nauubusan si Dagay ng gamot, yung may gamot pang iinumin si Dagay, kailangan na magpabili kasi hindi madadali-dali at saka kailangan mo muna magpagawa ng bagong reseta bago ka makabili ng gamot. Hindi ka makapagdali-dali, wala po ditong bilihan. Pag hindi sa labo o sa dait, yan po ang bilihan ng gamot ni Dagay. Ay ang layo, kailangan pa magbiyahe ng malayo. Pag nga po, siguro mga pag gusto ko nga po mag-apply ng lisensya kasi marunong naman po akong mag-drive. Yun po ang isa sa gusto ko pong makuha, ang lisensya. Kaso saka na lang po yun kapag na Ate Jocelyn de Mesa, malayo. Ate Kuya Gary Gulong, shoutout po. Shoutout po sa mga nandito sa live ko, 47 viewers. Ayan, at kailangan may stock na gamit kasi ang layo sa inyo. Kaya nga po, malayo. Kaya nga po kapag alam ko po na kakaunti yung gamot ni Dagay, ay kailangan nang bumili. Katulad po niyan, yung gamot po niyan, nung sinasabi kong baka nangangalaglag na Dagay yung gamot mo. Kasi may mga nakita pang gamot doon sa kabilang bahay. Tapos tiningnan ko yung gamutan ni Dagay, biglang unti. Talagang na po. Tapos ngayon, yung gamot niya na lang dalawa yata yun. Yung 2 piraso naman po, pang-4 na araw pa niya yun kasi hinahati niya yun clozapine. Pang-4 na araw niya yun. Hindi pwede pong kailangan makabili agad kahit na 4 na araw pa yung gamot niya. Yun, hindi na po ako mapakali niyan pag walang gamot. Pag ganyan na po, kaunti ang gamot niya. Kailangan ng makagawa ng paraan para makabili. Pwede sanang ipalabit yung yung pagbili ng gamot, kaso yung pinapalabitan ko nga po hindi ko pa po alam kung ayaw ng palabitan o kasi hindi na po ako nakakapagpalabit dun at parang ayaw na yata, hindi ko alam, hindi na yata po kumbaga po hindi na nagra-rider ng ganyong mga palabit. Claudine Carido, shoutout po. Hindi ko po naintindihan. And guys, na rin po ako, mapahinga na po kami, matulog na po kami ng mga bata.
Salamat po sa panonood po ninyo, mga viewers. Thank you po sa inyong lahat. Ano? Ito, gising ka pa pala. Hindi mo pa pala ito na i-charge. Matulog ka na, may pasok pa bukas. Anong oras na, oh? Ayun guys, thank you po sa mga viewers na nandito. Sinamahan niyo po kami ni Dagay, nga lang tulong na lang si Dagay. Ako lang po pala yung nag-live. Thank you po sa inyong lahat. At syempre sa lahat po ng sponsor. At syempre sa Team Kalingap. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. Thank you po sa sa mga viewers. Good night din po. Good night po.